Dapat nagbit-bit. Tanam ko ng yellow puti kay ang kagigig ko na nawa mabuhi ng daan ho. Ito sa kulon mo. Dara man lang mga bagong ko ano. Bangga ka diya. Wa ba Bang ta buongon. Hindi Shirley, nalamin to ni kanang nang hinog pa doon. Pomelo niya, di ba? Oo. Pomelo. Bang. Ni Shirley pa ni kay mukha ina ni kay mawa just on. Paano na? Calcium. Saya na. Calcium. Hindi, calcium. Calcium nang sa kanta no? Wala bang mga... Kuno. Kasi punon ka mga pan. Calcium di ay. Calcium. Mo nakinasto ng calcium ra. Vitamin. Vitamin C. Oo. Vitamin C niya. Bulog mga lupig mga na. 6 ra ikaw high school.